Medyo karaan talaga siya, no? Miss ko talaga sila mga kahigala. Bakit kailangan namin ibenta? Kumusta mga kahigala? Haggard ako ngayon mga kahigala kasi nga nag-travel kami, nasa George kami today. Hindi ako naka-update kahapon kasi wala ako sa mood. Tapos yung mata ko is ningtukar ba? Minsan yung mata ko is magsakit. Hindi ko alam kung anong nangyari sa mata ko mga kahigala. Nag-stay kami ngayon sa guest house mga kahigala. So ipakita ko sa inyo ang tinitirhan namin today. Ito yung bed namin mga kahigala, tapos nasa taas Oh my pa. God. Tapos yan ang mesa. Nagdala din kami ng makakain namin, mainom, tub, coffee at iba pa. Tapos yan yung microwave, upuan. Yan yung mga bag namin. Tapos may isang bed din. Pasensya na mga kahigala, medyo karaan talaga siya, no? Tignan nyo, nakakatakot ba? Tapos yan yung aparador. Gusto maglagay ng mga damit dyan, mga gamit dyan ilagay. Tapos ito ang pinaka the best, CR. Made in bamboo. Yan, at tapos may maliit na fridge. Ito yung inside sa bathroom. Yan. Ito yung sa labas mga kahigala. Nasa taas kasi kami kaya may hagdanan. Yan. Tapos may mga sasakyan kasi may room sa baba. Kung gusto niyo mag-barbecue, may barbecuehan din dito. Oh. Pasensya na mga kahigala kung ito lang ang room namin. Oh Alam my niyo na God. ito lang kasi ma-afford namin. At least may matulugan kami, di ba? Oh, no, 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 no. Sorry mga kahigala. Joke lang mga kahigala, na bored ako ba? Kasi si Banana wala dito. May pinuntahan siya. Naghanap-hanap siya ba na makakita ng piso. Sana makakita siya, no? Ang hirap. Kaya sinamahan ko siya para alam niyo na malayo kasi yung biyahe. One eternity later. Underway kami ngayon sa Port Elizabeth mga kahigala. 3.5 hours ang biyahe. Oh my God. No, because I'm getting swoopy, Yeah. okay? Wild God, biyahe. They're like baby sweeties, okay? Makitulog lang kami doon mga kahigala kasi wala kami pang bayad ng guest house. Nag-stop kami dito mga kahigala kasi umiihi si Banana, tapos ako din. Napaka-tired ang mga mukha namin kasi nga travel ng travel. Ilang days kami nag-travel. Somerset West, sa bahay namin going to George is 3 hours and a half. And then Oh my God. George to Port Elizabeth 3.5 na naman. Nandito kami sa McDonald's mga kahigala. Bumili kami ng burger kasi wala pa kaming mga lunch. Thank you. Dumating na kami dito sa bahay ng kaibigan niya mga kahigala. So kakain muna kami sa binili namin na McDonald's. Nag-take out lang kami kasi maraming tao doon sa loob ng McDonald's. Tapos na kami kumain mga kahigala, tapos na din ako naglagay ng mga bedsheet, buti na lang at nagdala kami ng bedsheet, mga unan at habol.
So, si Banana is nandun na, umalis na siya. Nagbabasakali si Banana today mga kahigala. Baka makita siya ng piso, no? Nung unang araw, nagbabakasakali din siya pero wala eh. Oh my God. Ito ang room namin mga kahigala. Bit-bit na bit-bit talaga yung mga gamit namin. Mas maganda pa dito mga kahigala kasi yung nirintahan namin na guest house, no? One day lang kami doon mga kahigala kasi wala na kaming budget. Napilitan lang talaga kami naka-guest house doon mga kahigala kasi si Banana is walang kakilala doon. Kung mayroon pa mga kahigala, hindi kami mag-guest house kasi ang mahal. Tapos nakita niyo naman yung room, no? Ay, Diyos ko, di rin ako nakareply sa mga comments ninyo mga kahigala kasi nga problema ang signal Oh my doon. God. May free wifi, unlimited daw, pero hindi makakonect. I believe I can fly. Nakakalungkot ka talaga, no? So, ako excited pa naman na, yes! Unlimited wifi. Kasi nga, wala kaming wifi sa amin, di ba? Parang natagawan si Higala ba? So, pagdating pala doon, no? Eh, wala palang signal. Uuwi kami bukas ng hapon, mga kahigala. So, darating kami doon is gabi na. Kasi next day is Christmas party na namin. So, kailangan talaga maka-attend kami ni Banana, no? Kasi naka-ready na ang regalo namin. Regalo na baratuhon. It's better than nothing. Charot! Anyway, mga kahigala is mag-change topic muna tayo, no? Bakit kailangan namin ibenta ang sasakyan namin? For a reason, Oh my mga God. kahigala. Alam niyo naman siguro kung ano ang rason kung bakit namin ibibenta ang sasakyan. Pinopost na ni Banana sa Gumtree nung unang araw. Pero no one na willing na bibili sa sasakyan. Pero we are try our best ng post para makita or may makakita sa sasakyan at bibilhin. If ever na may makabili sa sasakyan mga kahigala is may purpose kami sa pira na yon. Nung mga nakaraang buwan mga kahigala is nagbenta din kami ng kamera ni Banana, mountain bike ko, as in brand new pa talaga yung mga kahigala. Birthday gift niya sa akin, mga 5 beses pa siguro yun nagamit, pero needs talaga, so bininta namin. Tapos yung road bike din niya bininta din, at yung camping rich bininta din. So yun lahat mga kahigala, na-miss ko talaga sila. Pero need talaga Oh my na God. ibibenta kasi kailangan namin ng pera. 4 kasi yung cycling bike namin mga kahigala, so kaya bininta na lang namin yung 2. Pero thinking din kami na ibibenta yung natirang 2 bike. Pero di pa ngayon mga kahigala. Coming. Nandito na si Banana. Say hi. Hello. Bahika. That's all for today. Gabi na nakauwi si Banana. Nag-date pa siguro ni. Bye! Amping mo tanan mga gahigala.